Sugatan ng isang lalaki matapos natagain habang nanonood ng telebisyon sa labas ng bahay ng kanyang kapatid sa Zone 1, Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, alas 3:30 ng hapon nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect na si alias Dom. May asawa at may-ari ng isang vulcanizing shop sa nasabing barangay at residente ng Barangay Santo Niño, Bula, Camarines Sur. Base sa inisyal na investigasyon ng Pamplona Municipal Police Station, nakainom at nagamok ang suspect at napagbalingan ang biktima. Nagtamo ng sugat sa kaliwang braso ang biktima. Agad naman na tumakas ang suspect. Naghahamon po siya dahil siya ay nagkainom, naghahamon po siya daw kung sino daw po ang eksaktong word po na sinabi niya sisay ang maoras dito. Ang ibig sabihin po nito sino daw po ang magaling. Nakalabas na ng Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima. Ayon sa pulisya, pinag-iisipan pa ng biktima kung magsasampa ng kaso laban sa suspect. Hinihintay po natin ang desisyon nila kung magsasampa sila ng kaso. Pero initially po, kausap siya ni investigador ko na nasabihan na po kung ano po yung mga requirements kung sakali po magsasampa sila ng kaso. Patuloy rin na tinutunto ng PNP ang tumakas na suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.